Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah wa ala alihi asma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So guys, nandito kami ngayon sa PC Corner. Papabuild tayo ng desktop, inshallah. So gusto ko ipasilip sa inyo yung basic building, building of desktop, para na sa ganun may idea tayo. Napakasimple lang palang buuin nitong desktop, guys, no? Basta ang importante lang dito, mapamilyarize sa atin yung mga gamit niya, mga CPU, mga hard drive, mga ganun. Pag familiar na tayo dun, dali lang kasi buo-buo na to parang modular ba. Buo-buo lang, ilalagay-lagay lang. So simple. So kasama ko pala si Engineer Ayong Cafe, guys, no? Ito. Siya ang aking advisor. Ito na yung monitor, 144 ito si Arnel. Siya yung technician nitong PC Corner. 144 Ito yung monitor natin, guys, no? malaki. 25 inch na 144. 25 inch na 144 na Frameless na. okay. Yan, guys, no? Ito yata yung BM. Yung PC Corner, guys, no? Magpapabuild kayo ng computer, PC Corner tayo. Hanapin nyo si Arnel. Sir Arnel, ito magaling daw siya ng technician, Yan, no? Hindi, magaling talaga. Tingnan nyo naman, no? Kita nyo, di ba? yan, ang best na. Ayan. PC Corner, guys, no? SM Fairview. Okay. Magbibuild tayo ng desktop ngayon, inshallah. Trensonic na Ayun sila. Trensonic. Shoutout kayo sa Sir Arnel. Ayan, o. Bibuild siya ng Gaming computer. computer. Tempered glass. Tempered glass na yun. So, ang case natin na Trensonic, Trensonic guys. meron. Ito siya pag nagawa. Ito. 4GB na Magiging ganyan siya. Yan. So, piniprepare muna yung case, guys, no? Ano to? Wiring management. Ano tawag? Yung wiring management. Ay, cable management. Ano ba ang tawag doon? Cable management. Cable management. Maganda. Cable management tayo, guys, no? Muntik ko na nga nagdesisyon na kami nung anak ko mag-rebuild, Kaya lang, gagamit ako ng panahon. Kaya ito na lang muna. Next time na lang. Next time ako na magbibuild. Engineer, sama ka, build tayo. Pwede. Inshallah. Kaya ganyan lang, So mukhang sa gilid niya yung mga wire, Tatago natin, sir, para maganda. Para walang nakalight. kasi see-through yung glass yung Kailangan talaga nakatago yan. Glass yung Subscribe mo, sir, baka hindi mo hindi mo mapanood to. Sige, sir. Pinoy Basics. Happy na busy. Pwede. Wala ko man nanonood sa YouTube. Wala kang Nag-YouTube din kayo, di ba? Oo. Kailangan mo na. Ang mahal mo maningil sa akin, tapos hindi mo siya ipapanoorin. Shout out kay Engineer Ayub Cafe. Ito siya, Shout out, yeah. Shout out sa Maka Riders. Shout out. Shout out nga pala kay Millennial Cheese Channel.
Millennial Cheese Channel represented by Ismael Torrente. Shout out din kay ano kay anong tawag dito kay ano? Sniper. Sniper. Masterpiece sniper. Masterpiece Sniper. Ayok ka, Masterpiece Sniper. Kinuha mo yung call sign ko na Sniper Call sign ni Pinoy Basics yung Sniper. Kinuha mo kalahati Buti na lang may Masterpiece ka. Musa Abubakar Nobio. So, shout out din kay ano, Ismael Tigulo, Haji Ismael Tigulo. Ayan guys, no, cable management muna, no. Magandang Kailangan talaga masinop to kasi glass yung mga walls nito. Sidings glass. Ayan, ganyan, no, glass, ayan, no. tempered glass yung military. Tempered glass. Pero yung iba pwede rin plastic yung plastic na ginagamit ng ano, tricycle. Ano yun? Citrus yun. Ha? Citrus lang. Naka-tempered ka lang. Ito na sir, Ryzen 5. Okay, Ryzen 5 ito guys, grabe, Ganda yun. Nagulat ako. Ito yung motherboard. ano tawag dito? Processor, Ryzen 5. CPU Ryzen 5 Motherboard D450 na ROG. Motherboard, Yan. grabe yung specs, Video card. Yan, RTX Video card, 250. 6 gig. Ayan guys, ang mga kakabit dito sa unit. Ito may 1 terabyte pa siya. May 1 terabyte. M.2 250 gig. Memory. Dalawang 8 gig para 8 gig na ano. Papalitan ba natin ito mamaya? Ha? Papalitan ba natin? Ano ba yan? Yung RGB. Yung may ilaw na dual kit. Sige. O sige, yan. Mamaya na natin kasi. Para maganda yung RGB. Umpisa na natin yung gamit. Okay, ano na? Para... Sabihin mo ano para ano. Board. Motherboard muna, kakalasin natin yung board. Okay, motherboard. Main board. Epson, project ko makalo ba? Dito. Projector sir. Mahal lang po yan. 22.5. Checklist yung ano, listahan. May kakabit para alam natin. Kasi sa desktop na try ko, kasi hindi ko siya nag-edit ako. Gusto mo dyan na lang sa ano, checkan mo na lang dyan sa ano mo, specs mo. Download na yung movies, o yung Windows lang, di ba? Pero pag yung mga software, pwede ba? Gagawin mo na siya experiment. Sikip tong ano mo building table mo Dapat ano, Marami na stock sir. Checkbox. check mo, sige, check mo. Ano yung una? Ito, processor. Ano yung una ikakabit mo? Processor. Processor. Yung Ryzen 5. Wala ka na ibang mga Pwesto muna natin. Main board. yung 2.5 na siya. Baklasin muna natin yung Tapos 200. Sa message mo lang ilagay sa message. Salamat po lang, thank you. Tapos, edit mo. May pang check din. tanggalin natin ang bracket. Sila Para lagyan may natin manual mo. ng fan ng processor. Kalasin natin si Proxy. Motherboard to? Yes sir. Ito yung processor mo kakapit. Motherboard. CPU mo na. Nakapit natin sa mainboard. Ikakabit yan. Yes, sir. Okay. Okay guys, no, yung CPU ikakabit mo sa motherboard. Ayan, ginto guys,
May Ginto ginto ang siya sa ipin, loob, ginto. oh. Pwede man yung ginto. Ayan sir. Ayan, oh, may ginto Gold siya. yan, Oh. gold. Delikado pala to, baka manakaw to. Kanto. Yun. Yan mo na. Lagyan natin yung CPU pan. CPU pan. CPU pan guys, no, kakabit pa rin sa Ito motherboard, no. naman CPU pan sir, malaki. Ayan po. Ayan, oh. Oversize pan na yan. Yung Ryzen 5 na. Pwede mo naman siya i-hydro cooling yung sakali pag... Dagdag na lang. Oo. O hindi naman Saan init kakabit yun? Dito. May kabitan pa rin. Dito or... dito sa ibabaw. Sige, mamaya na lang Dito pag sa nabuo ibabaw. na. Buuin na lang muna natin bago... Pag magkakabit ako, babalikan kita, tanungin ko kung saan. Oo. Pwede naman. Ayan guys, no, yung motherboard, bubuksan nyo. Ilalagay nyo yung processor, CPU. Tapos, babalik nyo yung fan. Yung fan kasi, tinanggal muna sa motherboard kasi doon sa loob ng na-mix, na sandwich ng motherboard saka fan yung CPU. Kaya alisin mo muna yung fan bago mo ilagay yung CPU. Ito ang CPU natin guys, no? AMD Ryzen 5 Ryzen 5 sa P600. 3600. Mataas na ang specs to, no? Kasi yung sunod yan, Ryzen 7 na sunod. Hanggang ilan ba yan? Ryzen 7, Ryzen 9. May Ryzen May 9 pa? May 9 na, bagong 9. So, mahina na pala yan. Hindi naman, bagong labas lang yun, third generation. Third generation, may mga 9th generation na. Wala pa. Third Sa generation. IC yun, sa i-core yun, Oo. 9 gen po kwan yun, yung processor yun. processor. Processor po yun. Ano yung inalis mo? Itanggal natin ng plastic para maganda Ay, yung plastic. kwan. O kasi masusunog yan. Madidikit yun sa katalasan po, kasi heatsink ito eh. Ayan guys ha, kailangan maingit kayo sa mga ganyan. Hindi pwedeng kabit ng kabit guys, no? Alisin yung mga balot-balot yan. Madali lang to kayo buuin. Muntik to ang muntik nga ako nagpasya buuin ko na to eh. Ito natin lalagay yan. Ano yan, ano yan? M.2 to 50 gig. Hard disk isa, Hard disk. solid state na. SSD, yan yung SSD? M.2 solid. Okay. Mas mabilis ang load ng Windows nito, mga kan lang. Yan yung kasama ng SSD, ano? SSD. SSD na M.2. Yun yung SSD. M.2. Yung NVMe, ganito lang siya kaba. Yung NVMe, kalahati lang. Yung pang laptop lang yan, kalahati lang siya yan. NVMe yung tawag doon. Ito kasi lagayan ng wifi yan. Ng wifi ng board. Kamay na natin kabit yung wifi. May built-in wifi na pala yan. Meron. Oo. Siya. May built-in Diba yun yung tinanong ko kanina? Ganda. Tapos yung LAN niya, lalabas na rin yan. Ito po yung LAN port. Ito na. Okay. Hindi kung may wifi ka, wifi na. Gamitin mo. Kaya nga, nga gusto ng anak ko, nakalan eh. Ay, oo. Sabi ko, testing mo muna yung wifi. Kung malakas na yung wifi, huwag ka na maglalan. Oo. Dudumihan mo pa yung kwarto mo eh. Hindi, pag... Mas mabilis kasi pag word. Ito yung anuhan ng LAN guys, no? So itong motherboard na to, may wifi na siya built-in. May built-in wifi na. So pwede rin siyang i-LAN cable. Nalagay muna natin yung pwesto. Saan yung repair dito? At dyan sa kabila sir, SST. Ay, kinakamay ka, dinadaliri lang ni Arnel, oh. Hindi na pala nangailangan ng screw ito. Matindi talaga. Hindi na siya kailangan ng Phillips screw, oh. Hindi na shoot eh. So advisable guys na dapat may malilit kayong set ng tools. Tapos may magnet. Nakita kayo isang technician kanina, nilagyan lang ng magnet yung niya. Yung Phillips screw niya, may magnet lang na maliit. Dito, para sa kanya, sa laptop yun. Saan nakabili ng magnet na gano'n? Nakabili ba ng gano'ng magnet? Meron naman mga maliit. Sa amin kasi kinukuha sa Ay, sa mga sa ganyan. mga hard disk. Yung mga lumang hard disk.
Meron. Ayan, may asaan ako dyan. Ayan. Meron ka ba dyan, luma? May luma ka dyan? Ito, meron ako dito asaan. Pahinga, Asaan na. pahinga magnet mo dyan. Ah, Sige sir. panlagay ko doon sa maliit na tools ko. Sige. Hindi, malaki yun. Iiwain mo pa. Okay lang. Ganda yung malaki, malakas dumikit eh. Bigyan kita isa. Ito, tatlo na dyan. Magnet yan. Kaya na ako, baka makalimutan mo eh. Sige, mapapakasan na tayo isa. Ayan guys ano tayo, intermission. Magnet ko, sa magnet. Okay, magnet. Kung mahilig kayo magkuting-ting guys, Ayan, dapat mayroon kayong magnet ganito, yun, ayan. magnet. Asahin mo na dyan. Asahin mo lang kanya. Yung ano, ihasa lang dito. Asak mo lang, pwede mo yan. Yung Ito screw. ba, walang bag dito eh. Nasa. Okay. Para ka, lumikit. Yung pointed ng Phillips screw mo. Tayo, dito. Para lumikit. Yan dyan. Ayan, bagnet yan. Ayan. Asahin mo lang yung dulo. Okay, ano. Ayan o, lumikit na Ayan. siya, di ba? Ay, gumagamit pala siya ng Phillips screw. Oo, mayroon. Kala ko dinadaliri lang niya kanina. Maliit na yung cancer eh. Maliit na yung position. Lit pa ng Phillips. Tapos, Ito guys, ano, basic. Kaya nga basics lang, kaya nga Pinoy basics tayo guys, no. Hindi masyadong detalyado tong pinapakita ko, ha. Kaya nga basics lang siya, basic. Bibigyan ko lang kayo ng idea. Lahat ng mga videos ko, ideas lang yan guys. Kumbaga, diba? ito yung wifi niya ng board. Ayan, wifi ng board. Oh. Nakabit natin. Mamaya natin. Balik tayo kay Pinoy Basics. Sa basics lang guys yung mga videos ko, ha. Hindi kasi tutorial si Pinoy Basics eh. Binibigyan ko lang kayo ng idea. Concept. O yan, kagaya nito, paano ba mag-build? Pinapakita ko lang siya na simple lang mag-build. Ganyan lang. Pero hindi pwedeng basta-basta gawin din. Huwag natin kabit kasi babaga niya sa may pan mamaya dito. Lagyan natin ng Ano yan? Ano yan? pang yan. Later na natin nalagay yan. Ano ba yan? Ito yung wifi ng board. Wifi ng board. Yun yung wifi. Pwedeng sa huli na yun, ano? Next. Tapos, sabi muna natin to. Okay. Set aside muna guys, no? Ayan. Sabit mo Kasi natin mayroon yung siyang enter ibang na. pwedeng gamit. Yung enter na. Ano natin yung mga cable management. Maganda ang kwan. Ito, importante ito, ano? Cable management. Lalo na pag glass yung mga, ano niya, cover niya, side cover. Tatago natin sa likod dati. May provision pa rin ng ano yan, ng upgrading. Sa mga kwan po, sa mga chassis pa niya, yung ito po yung mga connection. Ah. Yung RGB lang po. Tatago natin dito sa ilalim. Okay. Para hindi siya nakaharang sa ibabaw. Yan din mismo ang binabalot mo pala. Ito na yung pangkwan natin para umalis na, Jack. Okay, sige. Mga 1 o'clock nandito na yun. Mga 1:10, 1:20. Saan mo ba pinabili? Sa Maynila pa? Sa ka lang, Gilmore lang. Gilmore? Isang, Lagpas? isang oras lang yung takbo nun. Wala pa isang oras. Santa Mesa? Motor yun, motor. Speedy. Speedy na motor. Mabilis.
Parang lalamog. Oo. Yan naman, oh. Testing muna natin yung mga LED. Ito ba yung isang fan? Hindi yan, sir. Yan. Ano ba to? Power supply na po yan. Ito na yung power supply mo? Hindi pa yan. Nakasama Hindi nito pa yan. guys. Standard lang yan. Testing ko muna yung mga part na umiilaw lahat. Para tuloy-tuloy tayo. Hindi ubra yan sa amin. Hindi ubra, di abot yan sir yung cable dyan. So ganda yung ano. Yung paparating. Oo. Kasi pati yung power supply, hindi pwedeng basta-basta ka rin naglalagay ng wattage nun. Oo. May computation din yun. Mahal pa naman ng mga Ay, component. 20 minutes na. Okay yan guys, umiilaw na guys, oh. Ayan, oh, testing. Testing. Testing ko lang yan sir. Ayan, oh. Ano siya? Ayan, oh. Iba-iba na kulay, oh. Wala yun natin. Ayan, oh, guys, na. Case pa lang yan guys, ha. Hindi pa yan, ano. Case pa lang. Nesting pa lang yung ilaw, LED. Okay? Tuloy natin mamaya pag, ano na. Ganda tayo mga. Ayan, hard disk. Sa ilalim ko sa Hard disk. Lagyan mo muna natin ng spacer para kumasya siya. So, pwede na ikabit yung hard disk, guys, no? Sa ilalim yung kuha, dito yung Kasi lagayan. dito lang naman sa ilalim yun, hindi na makakastorbo. Nakatago yung kanya. Yung pera dito. Yung 1 terabyte. Top, kumasya. Mahulog to. Patay tayo dyan. Wait lang. Andito pa naman yung mahal na. Ito na yung presyo eh. Ito na yung may presyo talaga. Naka ano na eh. Buo na eh. Hard disk. Ayan, lagyan ng spacer po para hindi siya giwang-giwang. Okay. Bago mo Pagilid. lagyan ng hard disk, wag mo nalagay yung yung power supply kasi babangga pag nag-screw po. Okay. So dapat hard disk muna bago power supply. Bago power supply. Good. Ayan ang sinasabi ko sa inyo guys. Dito mag-expose. Ayun. Kasi doon pala yung screwhan. Pag may power supply, babangga, hindi ka maka. Pero okay lang naman pag paulit-ulit pag bago. Oh, di ba? Okay. Mas matatandaan pero mas maganda na rin yung may tip. Yan yung mga basic moves kapag build ng desktop. So malaman nyo lang yung sunod-sunod na ikakabit yan, ilalagay sa loob ng case, ayos na. Tapos na. Yung connection na lang ang malaking problema, pero may manual naman yan. May manual naman tong ano, di ba, motherboard. Pipindutin mo na naman yung pa-power on yan. Kuya, may mga adapter din kayo? So Bigyan mo na. ito yung RAM niya guys, no. Ilalagay natin. Drive Dual 2 stick 8 gig. 3,000 MHz. Tapos ito yung power supply. Corsair. Ito power supply lalagay natin. Corsair. 80 plus bronze. So ang ano to, effectivity niya to, ano? Tawag dito, Power supply. ano yung 80 plus. 80 plus bronze. Yan yung isa hindi siya 100%, mayroon hit 80 siya. 80 plus. Yung 650 watts, Yan na 60 yun. watts, 80% dito yung gagamitin. Tama? Yes sir. Okay. Ayan guys, si technician, Mr. Technician Arnel. Hanapin niyo mo, boss? Flores sir. Flores, Arnel Flores. Ito yun guys, kung magpapabuild tayo ng ng desktop. Ngayon kung magpaparepair naman kayo ng laptop, meron din naman tayo yung tropa ni Arnel naman. Si ano naman, dito rin guys sa SM Fairview. So shout out kay Mark Kabilan. Mark Kabilan. Kabilan. Amps and Volts. Ang pwesto niya is amps and volts. Sabihin amperes is last volts. So ayun guys. Mark Kabilan. Shout out sa iyo, sir.
Galingan mo yung pag-ayos mo yun sa laptop namin, ha? Okay na yun, sir. Para, Nakabit na. para balikan kita. Nakabit na yung LCD mo. Pag nasira ulit yan, ibabalik ko sa'yo. Nakabit na yan. Dumaan ako doon bumaba ko eh. Ano sir, kakabit na natin Okay, yung power okay, supply. power supply na, guys. Yeah. Matatapos na. Wait lang yan. Ayan, o. Ayan, o. Lagyan natin dyan. Ayan, o. Ganda ng mga kanya, oh. Cable. Power supply, no? Pagtapos ng hard drive, power supply. Mamaya, guys, hintayin nyo, i-review natin yung pagkakasunod-sunod. Ituturo ni Mr. Technician Arnel Flores. Yung mga kinabit niya. Tanungin natin siya kung natatandaan niya pa. Meron. Kaya si shoutout nga pala kay yung malaking vlogger natin, si Art Cruz. Guys, subscribe nyo, Art Cruz. Ito siya, in person. Pag nakita nyo sa picture na sa kanyang account, hindi yan yung picture niya. Pag nakita nyo sa personal, ito siya. Art Cruz, guys. Art Cruz, subscribe. Watch and share. Ito na sir, lalagyan na natin yung memory. Okay, after ng power supply, memory. Lalagay yung memory sa Mainboard. motherboard. Motherboard to, di ba? Yes sir. Nandito na, Ayan yung nandito memory na dalawang 8 gig. natin. Trident sir. Ano tawag? 8 gig? Gig ba o ano? Dalawang 8 gig. Dual Oh, kit. Dual kit. 8 gig. Dapat ang So pagkabit. advisable to guys no na imbes na 16 gig, dalawang stick ilagay nyo, dalawang 8 gig. Para in case na ma-problem yung isa, may 8 gig ka pa na backup. Nagagamit ko pa siya. So yung slot niya guys nung apat to. Apat yung slot Apat na slot po. So pwede pa palang to. Pwede full. Hanggang Oo. 64 gig yung maximum. So pwede pa nating dagdagan to eventually Kailangan yung slot niya, DIM 1, DIM 2. May patlang sa gitna. Si dual kit. Paano kung lalagyan pa yung Dito ka naman sa paribago. Okay. Para pantay sila. Yan. Yes. Kakabit na natin sa mainboard. Yes. Alright. Ayun pala. Ito yun guys, no? Ayun na. Lalagay na yung motherboard natin na may laman na. Andun na yung mga Andun na yung RAM. Andun yung GPU. GPU ba yun? GPU yung video card pa. Video card. CPU yun to. CPU. CPU to. CPU sa RAM kasama naikabit na sa motherboard. So ito na ngayon. So Connect natin yung power niya. It is power. kinonek mo na yan power supply. Nakabit na yung power supply yung 18. Ayan guys, no? Alin muna natin. Yung pangga eh. Ayun, bumabangga Alisin mo natin yung fan. Built-in fan kasi ng case to, guys, no? Ang laki ng pan niya eh. Kaya built-in yan, di ba? Yung nakalagay na kayo kanina, no? Alisin muna natin. So, para pumasok sa likod ng yun, no? Yan na yung guys. Nandyan na yung puso ng computer, utak. Yung mga intestine niya nandyan sa motherboard. Kumbaga yan talaga ang
ng computer. Ito yung puso niya, ito yung utak. Ayan, may puso sa kautak siya, motherboard eh. Yung motherboard katawan. Diba? Mainboard yun, mainboard. Ito balat. Hindi, ito pala yung utak, memory kasi tawag dyan. Ito Ah. yung processor. Lagyan na natin ng mga screw. Ito lang to guys ha, kaya ano, PC Corner, SM Fairview. Look for Mr. Arnel Flores. The desktop builder. Yung ano po, di ba? Isasaksak ko na lang po sa Bit natin yung ulit. Balik natin yung fan. Sa laki ng fan, dumikit na doon sa ano. Sakto lang ang sukat yan. Dito sa may pan. Ano ba to? Walang problema na nadikitan yan. Design lang yan. Hindi siya makaka-ground. Hindi magiging ground. Plastic yan, sir. Okay. Plastic yan. Ilaw yan eh. Kung ilaw mamaya, may kulay red yata. May LED ring yung board mo eh. Ano dito may ilaw rito. Dapat pala naka-expose tong ano na to. Yan. Para nakikita yung mga ilaw. So, makita yan sir, kasi glass yun. Hindi, ibig sabihin, naka-expose yung lalagyan. Hindi ilalagay sa ilalim. Ano. Bawal sa ilalim to, baka pasukan ng mga daga sir, yari. Sa ibabaw lang, ano. Pwede bang anuhan to ng blower? Pwede rin Pag blower, nilinisin. Huwag vacuum kasi delikado. Blower. Blower pwede. Huwag mo lang tutukan, yung hawi-hawi lang. Sa'yo mahina, meron na blower na ano, mahina. Low, medium, high. Lagyan na natin 24 pins na power niya. Yeah. So habang pag kinakabit guys, ayan o. Lalagyan na natin yung mga pan niya. Connection na. Front panel. Ano, flashlight, kailangan mo? Makikita naman pa naman sir. Matalas po paningin mo ah. Kita mo pa yun? Hindi ka naman. Dito yan, sa labas yun. Ano yung kinakabit mo? Front panel sir, yung mga Front button. panel. Button ng mga front panel sir. Yung power switch, HDD, saka restart. Abot natin. Yan. Tapos, So yun yung mga kinakabit guys. lalagyan natin na Front panel. ng built-in speaker po para maririnig natin pag nag-open yung computer. Built-in speaker ang tawag. Replaceable yan. Yung ano po? Yung speaker na yan. Pwede naman po palitan. Matagal yan. Tumatagal Matagal yan. lang na siya. Tawag po. Sumasabay yan sa ano? Sa unit. Hindi, pag kunyari, nagbo-boot po kayo ng computer, Oh. tutunog po yan. Kaya nga. Ibig sabihin, working po ang computer mo. Pag hindi na tumunog. Pag tumunog na matagal yan, ibig sabihin, may problem sa loob. Kung hindi na tumunog. Pag Palitan hindi na. tumunog, wala na. Blackout na siya. Papalitan lang to. Oo. Hindi, may problem po sa computer mo. Ay, ganon. Opo. So, habang tumutunog yan, okay. Okay po yan. Pag nag-start Ano po tunog kayo niya? ng Click lang, click. Ganon. Mm-hmm.
Yung mga USB port niya sa front panel. Kapit natin. Yan. Tapos ang USB port. Audio panel. Yan. Magkatabi yan. Magkatabi. Okay. Audio panel, Audio panel sa USB. USB. Ito yung pang USB. Pang USB 3 na port. Yan. Okay. Dito yung sa ibabaw. Hindi tata. Yun. Tapos kukunik na natin yung SATA power. Hard disk. Marami. SATA. Marami siyang SATA. Ano yung naka-install? May ano yan, may reserve yan. Oh, marami. Ayun, meron pa siyang extra na mga cable. Mga extra. Marami siyang extra cable. SATA power ang tawag nito. Saan gagamitin yung mga extra niyan? So, kung magdadagdag ka pa ng another hard disk, Nasa power supply pala to, no? oo. Ito pang power ng video card. Kasi may 6 pin siya. 16 or 8 pins. Ito yung SATA cable ng fan. Ano yun install ng Windows? Mamaya sir. Lodo. Hi. Doon na sa kabila? Ano na cable? Kasi nakaipada. Look, you have to be out of the mall. May, ano po ito eh, yung sa may tapat, anong North Avenue, tapat po ng Macdo. Pero kung nasa loob po kayo ng mall, diyan po sa may, kung galing po kayo dun sa clinic, clinic po, diyan po sa may Maxes, baba po kayo, and then yung, ano ba yun, automatic baboy. Baba po kayo doon, that's Mercury Drive na yan, kalinya po tayo dyan. Ay po, sinumali na lang po, sorry. SATA cable. Okay po. SATA cable yan. Yes, SATA cable ng Yan galing sa power supply yan. Hindi, sa kan po, sa motherboard. Connect sa Motherboard. hard disk. Sa ilalim. Dito ka na lang. Motherboard to hard disk, ano? Motherboard to hard disk. Ang susunod natin, video card na. Yung GPU. GPU, yung mahal. Oo. Mas kang isang computer na yun. Pag-update pa niya siya. 25 eh. Yung GPU guys, ang mahal dito, ano? Ito yung GPU Pinakamahal. niya. Ayan. Ayan. 2060 RTX. Pinapakuha ko pa ng anak ko yung mga box eh. Ayun, hindi pa padala ko lahat sa iyo. Kasi may warranty tayo. Kami outside. Sabi ko kasi pag-aralan niya rin mag-build eh. Mabilis lang Ayan, mag-build. ayan, Bago guys. ikabit, sir, tanggalin mo na yung arang sa pins. Oo, Tapos kasi- yung mga plastic, tanggalin po para hindi mag-overheat. Ayan. Yan. Makinig kayo kaya na ha, Mr. Technician ha. Tanggalin para hindi mag-overheat yung pan. Yan yung mahal dito guys. May kwan siya, may 8 pins. Ayan. Ayan yung ano, paplagan ng Lalagyan ng power pa ng supply. Lalagyan natin yung mga plastic na. Yan.
Yan guys, oh. Lagyan na natin sa PCI slot. Ano naman ng computer yan, GPU? Ayan yung video card ang tinatawag. Hindi, guys. ito nga utak, di ba? Apa. Yung memory, utak, ano naman to? Ito yung pang pabilis yung takbo. Yung mag-gamings ka po, magre-render. Yan yung siya yung purpose. Kumbaga, nag-share silang dalawa. Sakop na niya lahat, yan, Oo. no? Memory. Games, work, Yan. Yan siya. Ay, wait lang. Wait lang. Nakabit ko muna pala. Sorry. Mali. ano Nakabit ko muna yung wifi ng board. Oo nga, Kasi nasa ilalim siya. hirapan na rin. Nakabit muna natin yung wifi ng board. Iniisip ko pa naman, baka makalimutan. Limutan na. Ito Wi-Fi yung mo na. antena niya. Ito Wi-Fi. yung wifi. Yan. Ayan, meron Wi-Fi sa antena, may antena pala yun, no? Sa loob ng antena, no? Hindi sa labas. Ah, sa Dito mo siya isabit. Dito mo siya i-connect. Okay. Ayun, okay. Yan yung wifi niya. So itong motherboard guys, may Wi-Fi na siya. May built-in na siyang wifi. May built-in Wi-Fi siya. Kung kaya kukuha ng motherboard na walang built-in Wi-Fi, mahirapan kayo. May option naman siya. Bibili ka siya ng USB wifi. Pwede rin. Pwede rin po. So matetest natin mamaya kung gagana yung Wi-Fi niya. No? Gagana pa yan. Hindi nababakali yung ano ko rin. Eh. Excited na ang ito niya. Yan. Yan. Yan siya, parang M.2 lang siya. Hindi na nakalit ang M.2 sa mga laptop na Macintosh. Yan. Maliliit lang siya. Panel display. 120 Hz para sa Acer Nitro 5. Nakabit na natin siya. Uy, ito na lang lang. Pag walang magnet yung tool mo guys, mahirapan ka. Oo. Bakit may magnet yan? Malulot Ayun sa na yun. mga tornilyo. Kailangan may tornilyo tayo ng maganda. Ano ba ito? Mahina na yata yung magnet niya. Ayun nga, pag sinakabit dito, ayaw niya. Pwede ba? Lagay muna. Ako yung patungan? At medyo malapad yung ulo. Ano ba yung pinakamura? Ano ka na magkuhan? Ano natin? 260. Yung napwesto na natin yung Matagagamit wifi niya. Pwede pang off eh. Lalagay tayo ng isang butas. Salamat. So ilalim siya ng graphics card. May slot pa butas ano? Meron pa siya. Tatakpan natin siya para hindi papasukin ng mga ipis o daga. Ibig sabihin, pwede pa lagyan ng ibang ano yan. Ano? May ilalagay pa. Nilalagay pa po pwede. Vision for other features. Pwede.
Ano ba tatakip dyan? May tatakip lang tayo siya. May nakalaan talaga. Meron yung nakalaan talaga yun. Kailangan lalagyan mo lang ng plastic eh. Ayan. Pwesto na yung wifi natin. Umapares lang pala yung channel mo kay ano ah. May ka ba, sinubscribe mo na si Pinoy Basics? Wala ba sir? Bumaba kasi ko. Hindi na talaga oh. Mamaya na, mabilis oras. lang naman ako mag-call. Isang oras ka mahigit na nabakante ah. Nag-call po, nag-lunch break po na ako. Tatawag ba? 12 to 2. Oo. 12 to 2 ka bakante, hindi ka nakasubscribe. Mamaya sir, open ko. Mahal pa naman ang paninda mo. Ayan na guys. Yan, nakabit na natin yung GPU. GPU, graphic. Ang GPU, graphics. Graphic Processing Unit. Ayun, graphics processing unit. Ang pinakamahal na parte ng computer. Isang computer na presyo. Oo, isang computer na. Ibig sabihin yung iba walang ganyan. Yung iba kasi hindi naman mabigat yung kanila eh. Yung ginagamit nila eh. Ano yung pinakamurang ganyan? Nga pang, may built-in na ganyan. Yung mga built-in na po Built-in yung lang. iba. Ayan, ganyan yung Built-in na motherboard. sa pan mismo. Sa mainboard may built-in na po siya. So ito parang extra lang pala yan. Hindi, yan yung pang-publishing, pang-process po. Mag-render, gaming, kailangan po siya. Ito, nagsishare siya ng dalawa. Ito, saka ito. Memory, saka video card. Yan yung nagsishare. Hindi kasi ako interesado sa computer. Ngayon lang ako napilitan akong ano eh. Siyempre, kailangan ng mga estudyante ngayon eh. Pilitan ako mag-research eh. Estudyante ngayon, marunong high-end yung mga kasi. I hate office works eh. Gusto ko sa field. Yun lang. Site. Dako lang meron ka na 8 na 1600 ang pupunto. So, connecta natin guys no. Connection ng 8 pins sa video card para magkaroon siya ng power. Ano, video card to GPU yan? Connection ng video card 8 pins. Yung power ng video card para siya gumana. Kasi pag wala to, hindi magdi-display yung computer mo. Yo. Alright. Hirap natin yan. Pang editing din yun. Ay, Yan. Yan na lahat pwede. i-edit. Yan na i-edit to. Oo, lahat pwede. Itong vlog na to. Oo, pwede eh. Pwede. Mabilis mag-edit dito. Kaya na mag-edit yan. Pwede. Cellphone nga pwede. Oo. Mabilis naman sa cellphone eh. Yung lalapad sa computer. Okay na guys. Alright. Buo na ano. Ano pa kulang? Wala na? Malapit na. Bubutak na natin. May ilalagay ka pa? Hindi, ito na. Last na to. Last Video na. card. Video card. Okay.
Ayun, side niya, guys. Hindi naman pala glass to, isang side lang ang glass eh. Kaya side panel. So ito guys, yung provision ng ano, other slot. No? Tatlo, apat. Ano to? DVI Ano yung cable. DVI? DVI cable sir. Para saan yun? Sa monitor din. Kung DVI yung cable niya. Pag DVI cable connection po. So, apat na monitor pa kailangan nito? Pwede, apat. Pwede. Tatlo. Nasa na, akala naman, tatlo na. Lahat itong slot na to, pang monitor to? Oo, pang monitor po lahat nito. So, may apat na slot guys no, pang monitor. 1, 2, 3, 4. So, pwede maging limang ano pala siya, monitor. Ay, apat lang, tama, apat. Apat lang. Yung ilalagay nating monitor, anong gamit? DVI? Display board cable. Ay, ito maliliit. Dito banda. Dito banda. Ito. Display board cable. Magkakaiba ba yan? Magkaiba. Yung Mas latest yun, mas latest. Latest yun. Ay, so, ang daming ano. So, ito yung likod niya guys, no? Ito yung likuran ng ano. Unit. Naka-LED, RGB rin po. Ayan. Ano yung RGB natin? Mapaparo natin ang no. So, Ayan na. Umilaw na. Ayan guys, nag-ilawan na. Now, RGB rin ito. Matumihin to, yun. Matumihin to. Matumihin to siya. Ito lang. So, mobile yung kasi yun ang may ikot. Naglulos yata. Naglulos. Wait lang. Ito muna. Ang blower na. Ayan, blower guys, ang ingay Saka yan, sa blower ng Naglulos talaga. Hindi naglulos siya. Yan talaga yung mga RTX. Nawawala-wala talaga. Pag malamig pa yung ibabaw yung isa, mamatay yan. Tapos pag may Automatic. kusa lang siya. Parang may sensor. Feeling ko nga eh. Ayan. Lakas na mo po yan. Papasok. Ito. Dito pala, malamig na. Lamig guys, sa loob. Pwede kang tumira. Republic of Gamer. Ayan na guys. 36 megahertz frequency CPU, 36 megahertz. Ryzen 5 36 core. 16 gig. Ha? Oh, Hardware monitor, CPU, frequency 3,000. Bigyan mo yung frequency ng ano yan. Saan kayo? Bakit ang baba? Sa board yun eh. Di ba 3,000? Sa board yun. Saan na? Ano babaguhin yun? Memory frequency 233. Sa board yun sir. Hindi pwedeng 21. abutin ng 3. Hindi mo maugot ng 3,000. Ilan niya? 80% lang yan. Ay, 70%. Hindi yan yun. Ito yung 1 terabyte mo. Yung SSD mo ay kailangan mag-run na. Testing lang to guys, no? Hindi yan yung monitor niya. Hanap ka ng headphone doon lang yung may LED. Sa mic. May mic sa LED. 350 budget.
Ganyan siya guys, no? Operational na siya. So, fixing na lang. Ito yung monitor niya guys, no? Monitor. Ito yung monitor niya. Nandito yung mga pansar. Ayos na. Yung mga CD. Buo na. Final testing. Final testing. Oh, guys. Ito na guys yung binild nating PC ano. Ito na yung ano niya. Working na siya. Alhamdulillah. So, madali lang guys. Madali lang mag-build. Okay. Okay. Alright. That's our PC building. Okay. Thank you for watching guys. Bye-bye.